Doon tayo sa Blue House. Dito. Ayun naman yung lalakad, oh. Nagbutan ko lang. Holiday. Dito muna tayo. SR silencer. Huwag lalayo, ah. May tak-tak dun, ah. Tandaan. Sa may northwest. Malayo pa ba yung bilog? Saan ba sila? Nanto ko sa bigas, sobrang nota. Ang bangga. Apat na lang. Tatlo na lang. Doon na lang, tara. Ay, iskot ka. Sakay na yan, sakay. Dadal. Huntingin na natin yan. At magawa sa Sa mga supply pare, baka nasa supply yan. Naghanap pa ng gamit yan. Pare, baba mo muna ako dito. Mabilis lang ka muna. Dami na ako nakita. Yun. Saan yan? Blue House. Tara. Grabe! Healer nyo agad, healer nyo. Healer nyo agad, tapos sakay. Mag-heal ka na. Ano ba yan? Blue House. Ikot tayo, ikot. Lalabas tayo sa zone? Hindi, ikot lang ako. Papakamatay ko nun. Hindi na ako. Hindi muna oh. So, ganiler dito, ganiler oh. Oh, wait lang. Kalma lang kami. Sige. Knockdown pa yun, ah. Ayun, kasama nyo. Wait lang. Down, nasa wall. Isa na lang yung naka-AN na lang. Sige na yan. Ito sa akin. Saan ba yan? Kita ko na.
Sa may kahoy. Nice game. Ano yung kill ba? Grabe. Ganun ka, Ray. Ayaw ko biyahe.